WIC tatalakayin, hihimayin, at pagtatalunan ang iba't ibang mga isyu. Karambola sa DWIC, programang pwede kang mag-hutsa, pinagpweda, pwede ka rin At ngayon, narito na ang inyong mga karambulisa at ang programang Karambola sa DWIC! Gumising sa umaga kasabay ng almusal Nakatutok sa programang may kabuluhan Walang paligoy-ligoy, diretsyo na sa punto Walang peke dito, totoong balita lamang Astig na pananaw at malayang pamamahayag Naguulat, hinihimay ang mga isyo Mga kababayan ang inyong karambolista Jonathan Dela Cruz wow, wow. At si Conrad Banal. Wow, wow carambola, carambola. Sa DWIC 882. Kaya tumutok na at huwag bibitaw Alamin ang nangyayari

Ngayon, May 2. Kasama natin, Joel Laksamana, ako si Conrad Banal. Good morning, pare. Good morning. Mapapanood, mapapakinggan kami sa aming website, www.dwiz882am.com. I-download ang DWIZ882 app para yan sa anuman, tab uh, tablet, iOS, or Android. Live tayo sa Facebook at sa YouTube. Follow, like, share, subscribe. Comment, like. Text line 0999-376-6768. Text line uli. Mm -hmm. 0999 Nasa Digital Free TV, aliw 23 din ng karambola. Sa Signal Channel 24. Sa TV Plus Channel 27. Sa GMA Afford the Box Channel 25. Good morning. Good morning. Uh, meron ba tayong ayaw batiin? Wala. Oh, wala yata <laughs> ngayon. na. Ha? Ah? Meron ba tayong walang uh, gustong batiin? Wala naman. Okay. Uh, Labor Day po kahapon at uh, wala namang uh, untoward incident. Wala naman. Na medyo nagka-konting kiskisan lang sila sa may ano, embassy uh, sa ano sa US embassy sa may area na yon ba bakit kasi napasama US embassy diyan sa Labor Day eh, siguro the <laughs> dating argument pa rin siguro may kasama ring pag ah, militarization ah ganun ibang uh, imperialismo ang Ganoon, uh, US tuta ng kano. Uh, Oo, oh, yeah. sinusuportahan ng the son of the late dictator. Ayan, ayan yung mga ganyan. Ah, kumita na yan eh, di ba? 19 1970s. Yung, yung, nag, nag, ano pa siya? Kaka, nakakawa ng mga yung natin, ano, ano, eh. Ang hirap na duty niyan, bari. Kaya init-init na nga. Ayan, tingnan mo, naka-reform -e sila, naka-shield. Uh, ah, ah. tapos itong mga ito naman, oh, eh, mo, na patuloy okay, nakikita. Mainit na nga. nga okay, tapos. Nga, eh. Buti pa ito dito sa, ano, sa Valenzuela City meron silang ano uh, mobile shower ayan o ha? libre shower saan kumukuha ng tubig tapos, yan? eh yun ang aking gusto kumalang baka naman saan niya kinukuha yan uh, galing sa LGU yan sa fire hydrant na hopefully nagpaalam sila saka huh? ayan may shower eh oh. tapos yung mga bata uh, isa, dalawa, tatlo, apat may mga stall ah hmm, ganda yan wow. no? pero teka muna no, sino so ba, ligtas si, ligtas na yung buhay ng pero, mga batang yan? Pucha, retrato ng politiko yata itong nandito eh. Hindi naman, ikaw yes, naman. Man. Ay, politiko ay, ba yan? Ay, hindi ko mabasa. Libring ito. shower. Ay, Libring shower. Kay, galing kay congressman. Kay congressman ba yan? Hindi congressman, ko ma. Hindi ko mabasa yung ano. Ano? Mas, ay, ano? Buka niya, andyan oh. No? Wes. Wes. Sino ba si Wes? Baka kilala ni si Kung Jonathan. Wes, baka si Baka mayor. Baka, may ng ano Masa, saan to Valenzuela. Uh, okay ayo uh, obel shower at saka pinagawa talaga oh sayang yung opportunity ko noon malapit na rin na next year may na yung gan sa water dispenser lang tayo eh ha, isang <laughs> taon na po mayo na ngayon mayo, mayo next year ang election Uy, by the way, baka so, isang daw, taon na lang, baka may dumating daw dalawang bagyo sa katapusan ng Mayo. Hindi totoo 'yun. Hindi totoo 'yun. <laughs> Maniniwala tayo pag na. Baka lang, baka lang. Uh -huh. uh, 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 ano to, low pressure area. Oo. Pero sinasabi ko okay. po nila, baka hindi pa uulan. Hanggang ba, June na, pa daw itong uh, mainit. Mainit. Uh, Yung uh, peak, hindi pa rin natin inaabot. di pa. Okay. Ilang bang uh, degree Celsius eh kakahapon? Ah. ano yung naman, uh, okay, eight, e, sa ano eh. Oh, Oo. Sa iba. Minag po 48, minag 50 na nga eh. Hmm. Record na uli. Ah. Magmula noong Samba ah, na Talayon sa Mindoro ata yung record. Pero anyway, why, usually po, pag Labor Day, meron mga, kumbaga, ah, announcement ng policy. Oo, oh, tama. Ang, ah, government regarding labor. Hmm dito this is an indication ano po nangyayari sa ating uh, ekonomiya oh. sa ating kabuhayan eh nag na lamang ang presidente na ito daw mga regional wage boards mm -hmm. ay uh, mag-review mm -hmm. ng uh, wage ng mga wages kumbaga po yung uh, Scale. Yan. okay. At ang uh, paalala niya, i-factor in daw ang impact ng inflation. Ayan. Ayan. Review lang. Para bang isa-tunay. Pero meron pong kulatilya yun. Uh, ganito po sa batas eh. Pag ang Regional Wage Board nagbigay ng uh, karagdaga sahod, mm -hmm. within what... Sa loob po ng isang taon, hindi sila pwede magdagdag uli. Okay. Yan ang nakalagay sa batas. Parang one-wage order per year daw ang uh, Ayan lang. Ayan lang. Pero ang sinabi na lamang ng pangulo, eh yung review niyo, gawin niyo 60 days bago yung anniversary ng latest wage increase. Mm -hmm. Okay. So eh, kailan lang yan nangyari? Uh -huh. Yung mga wage increase na uh -huh. ng mga regional wage board. So, next year na po yung review na yan. Okay? Uh, so, uh, it's neither here nor there. Yeah. Yung review. Although yung sinabi niya na take it to consideration the inflation rate, well, sa pagkakaalam ko po, sinasabi sa akin ng mga nakakaintid Talaga naman daw sinakalagay yun sa consideration, mm -hmm, mm -hmm. yung uh, inflation. Okay. Hindi ho ibig sabihin ng uh, presidente, ay eh, inflation indexing, may iba yun. Mm -hmm, mm -hmm. Alam mo ba yung inflation indexing, pare? Hey, so ano yung inflation? Ano yung inflation ngayon? Yun ang i-increase ng mga sahod. Ipapaggahon, no? Oh, hindi ganon. Hindi, mahirap yun eh. Mahirap po yun. yun. Kung baga, uh, tinatabla ng wage increase yung uh, epekto ng inflation. And this is basically dahil... Hindi inflation so, index. Yung mga ilang mambabatas natin nagpa-file ng bill para i-increase yung daily minimum wage para daw ma-address yung impact, yung dating ng uh, pagtataas ng presyo ng pilihin uh, at i-reduce ang poverty incidence. Sa akin, pare yung masyadong generic yung ganun eh. Kailangan, alam naman ng mga, lahat ng tao yun eh. Kailangan mag-adjust dahil sa inflation. Okay? Mm -hmm. So, kung yan ang sinasabi mo, kailangan mag-adjust dahil sa inflation. So, you're preaching to the converted. <laughs> you're preaching to the choir. Ang uh, uh, you're, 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 preaching, <laughs> you're preaching to the choir. Eh, converted na yan. Oo, uh, ayos na siya eh. Kumpas na yan eh. Eh, alam na po ng lahat ng tao yan na kailangan na mag-adjust din sa inflation ng ating sahod. Ang mahalaga dyan, laging tinatanong dyan, gaano ka taas ang iya-adjust na hindi naman masasaktan yung economy. Kasi po may mga bad effects din yan. Maaaring doon sa tatanggap ng sahod, matutuwa siya, tataas ang uh, take-home pay niya, pero may epekto yan overall sa economy. Number one, inflationary. Number, Number higher inflation, in, in, mag, magkusi mas tataas. Ah, oh, magkadagdag pa po sa inflation. Hmm. Number two, eh yung uh, mga kakayahan ng no, mga, mga mga kumpanya like, o shandy. mga employers. Oh. Hindi po lahat yan, ay eh, mayayaman lalo, na... Oh, Lalong-lalo na yung maliliit na employer. Uh, pag sinabi maliliit na 90%, employer... 90%. 90% ng mga... Ah, uh, hindi business, po mga... Ano. What is a small... At employer? saka ito pa, sinasabi, yung organized uh, sector daw po ng hmm. ating uh, manggagawa, eh, hindi naman malaking sektor. Parang ilang daan libo lang. Hmm yung uh, maapektuhan nung, nung nasa mainstream. Yung kumbaga, yan ang sinasabi ng uh, mga oh, employers. Oh, oh. Karamihan po dyan, nasa underground economy. Ano yung ibig sabihin ng underground economy. Yung mga maliliit, mm, 'yan yeah, nagtitinda ng fishball, kargador, oh, helper, helper ng uh, helper ng uh, nagtitinda mm -hmm. sa palengke. Ay yeah, mga 'yan. Yeah. Karamihan ng uh, ating mga uh, Employees, eh ganyan po ang estado. So, pag nag-official nag ka, eh, hindi naman dagit yun eh. Yung mga nasa formal sectors lang, official sectors, ang apektado ng mga minimum uh, legislated wage. Mm -hmm. Pero ang epekto eh, lahat. Mm -hmm. Pati, yung epekto ng minimum, ng legislated minimum wage. Ang mabibiyayaan po, eh yung nasa formal sector. Mm. Pero ang uh, ill effects niyan, ibig sabihin, yung mga masasamang no. epekto niyan, eh lahat matatamaan. Lahat, lahat sa mm. Hindi <laughs> eh, lang yung mga nabiyayaan. Yan ang mga consideration po diyan. Okay? So, you review, let's just say uh, that the President was being diplomatic. Okay? Na sinabi niya, review natin yan, every, ano, kasi wala naman talagang pwede ibigay. okay Siya ay nagiging mabait. Diplomatic. Uh, Diplomatic, okay. Diplomatic, nagiging... Uh, review daw ang minimum rates. One year after. Pero 60 days before the anniversary, eh, kailangan magsimula ng review. Ngayon, bakit sinasabi po na kailangan, kailangan ng wage increase? Aba, dahil po sa hirap ng panahon. Ito, oh. ang uh, incidence of hunger, pare. Nakita mo ba ito? Oo, oh, nakita ko yan. Tumaas. SWS uh, survey ho siya. Uh, during the first quarter, pinakamataas daw to since 2021. Well, before, eh, ito yung pandemic. Uh, no 2021, ng, uh, uh first quarter eh mas mataas pa kesa sa dun sa uh, nakaraang quarter ano? mm -hmm. march 21 to 25 po yung survey mm -hmm. 14% ng mm -hmm. uh, nang uh, nag-survey po sinabi eh nagutom sila mm -hmm. wala silang makain in the past three months once at or least twice once at in least. the past three months isang beses sa tatlong Wow. Ayan. yun pala definition on involuntary hunger. Right? Ayan. So, marami-rami po yun, 14%. Oh. Nasa 12% lang yan nung uh, previous quarter. Ibig sabihin, nung isang taon. Ah? Uh, pero ang pinakamataas, siyempre, yung 17% nung uh, second quarter no 2021. Yan yung, ano po, pandemia. Okay. Okay. Ah, uh, so, anong nga uh, pwedeng gawin dyan? Yan eh pare, may political 'yan, 'di ba? May political repercussion aside from uh yung sa kalusugan po oh. ng tao. So anong pwedeng uh, gawin dyan? Sabi ho ng uh, DSWD, uh, there ano daw kailangan daw buo government whole of uh, government, hindi whole of society. Ha? Ah. lahat daw ng bureaucracy tumulong okay. dyan. Okay. Paano? Ano Eh, kasi meron daw naman interagency task force on zero hunger. IATF ZH. Zero Hunger Task Force. Yan daw po. Mm -hmm. Kaya, ang pinuno naman yan, DSWD. Ang spokesman ng DSWD, mm -hmm. Eh parang hugas kami ngayon sinasabi niya eh kailangan tumulong naman lahat. Hindi po puro DSWD. Eh spokes, ang problema namin diyan, eh, nasa inyo yung pera eh. <laughs> Di ba? Okay. Nasaan ba yung budget? Di ba nasa DSWD? O natural lang na kayo ang titignan kapag uh, lumalala itong problema ng hunger. Dahil hawak niyo yung pera. So kung magtuturo kayo na kailangan yung mga ibang bureau daw, eh, kasali rin. Eh. Ibang bureau maliban sa kanila sa DSWD. Oo. Oh, eh, pero ang uh, ang uh, isip ko nga dyan ay eh, ganito pare. Siyempre, tutulong yung iba. Okay lang, tutulong sila. Pero nasa inyo yung pera. Kayo may hawak nung pera, paano yun? Actually, a bit of advice. Ang uh, alam mo, from the uh, public relations standpoint, huwag kang magtututuro <laughs> ng gano'n, uh, lalo na ikaw. Uh, dapat yan, nasa inyong nga budget. Programa. Specific na mga, one, two, three. Yun, yun unang tatlo lang. Kagat-kagat sa media. Ang yun, uh, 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 spokes uh, po nila, eh, si Asek Irene uh, uh, Dumlao. Uh, uh, pero yung tuturo nyo... Hindi lang daw po yan, ang uh, trabaho niya, ang DSWD, kundi the whole bureaucracy, and as a matter of fact, the whole country. Yan. Yeah, napakaganda, mo. no? Mo, ano yan eh? Alam mo, sa corporate yan, yari ka niyan, spokes eh, yung mga agad-agad nagtuloy. Uh, no, no, no. uh, okay. Ah, ah, okay. Kailangan gawin nila to gawin nila to gawin nila to para mangyari to. Uh, Kasi daw, nagkaroon noong uh, April 19, mm. kailan ba yon? Mga two weeks ago, mm. Nagkaroon ng Memorandum Circular daw, mm. sabi nitong DSWD, galing sa Malacanang, mm. at inaatasan ang mga government agencies mm -hmm. na suportahan itong Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty Program. Okay. Uh, sabi po ng uh, spokes ng DSWD, timely daw yung paglabas ng uh, Memorandum Circular. Timely. Kasi nga, marami nagugutom eh. Okay, hindi timely nga. Mm. Ah. So, zero hunger daw po ang uh, target niyan. Pero so, ngayon, lahat daw ng ahensya ng gobyerno involved na dyan. Mm -hmm. But again... Ang pera nasa DSWD. Okay? Again, folks, don't get us wrong. Talaga naman dapat magtulong-tulong para i-address ang hunger, kahirapan. Ah, uh, sa given. Ah, but bilang the, the, agency na eh, talaga, para task, nakatutok sa may hirap, eh, Parang hugas ka may bigla. gasino uh, uh, ba naman programa? Itong gagawin namin. Ito, one Kasi, day, diba? nasa inyong pera. Oo, nasa inyong pera eh. Ano yun? Four-piece. Sino na mamahala ng four-piece? DSWD. Hindi po, uh, hindi Department of Science and Technology yan. Hindi, <laughs> hindi. DOST. Nasa DSWD po yan for peace. Uh, yan yung uh, monthly cash. Eh, na pag nyo ba yan? Totoo bang uh, Alam mo, nakaka- napupunta lamang yan four-piece do sa mga talagang nga Pero kung daw ka... Eh, least, naging uh, weaponized siya four-piece, di ba? Pero kung daw ka, she could have done worse. She could have done the Chalex way. Of, uh, we thereby call on tapos tatawanan ah, na nawagian ah, kami sa kay ganito. Sa style, ganyan, gawin niyo yan. Yung eh, pagtaas ng presyo eh nasa Department of Agriculture. Oh, yan. ito ayun, ah, di ba specifically tinuturo, tinuturo niya. Tinuturo niya eh. Department of Agriculture so, yan, pero tutulong kami. To so, yan. Eh, eh ang sinasabi ngayon ng mga think tanks eh pagtaas ng presyo malaking bagay diyan yung logistics. Hmm. Kung pag Logistics, combine na kayong DTI tsaka DOTR, oh, oh. Department of Transportation, Department of uh, Trade and Industry. Kasi kasama dyan sa Logistics, pare, yung Warehousing at tsaka yung Transportation. O, paano mo sasabihin DA yun? E, ganyan eh, tumatakas sila uh, doon uh, sa uh, FLAC. Kung tawagin sa flak. Si Chalek, si ano po yan? Si Dick Pascual. Ay, teka. Dick ah. Pascual. Hindi, hindi, Kaibigan natin si Dick Pascual. Uh -huh. Si, ano nga ba? Pero yung ang pangalan ni, ni, ni Secretary. Pascual? Oh. Fred. Fred. Fredo. Alfredo, Pascual. Yan po. four piece po. Pantawid Pamilya Pilipino oh. Program. I, isa yan doon sa nutrition and health. Kung may nagugutom, yan ang isa sa mga solusyon. Totoo ba nakakarating yan? Eh, sabi nga, weaponized na yan. Eh. O oh, meron another one. Walang Gutom 2027. Food Stamp Program po yan. Sino may hawak niyan? Alam mo. DSWD po Kamusta eh. Kamusta ba yan? Gaya niyan. Kamusta yan? Uh, ang akin, parang tingin ko tuloy One million Press households. Release yan, eh. Press release eh. Yan nga, one million households daw po ang target Ooh. niyan eh. Meron na silang listahan. Okay? So, binigyan sila ng listahan ng Philippine Statistics Authority. Okay. okay. At ang criteria, ha pagpili nila eh kung ano yung mga nando sa baba ba, based on the PSA. Okay, meron silang ang supplementary feeding program. Sino may hawak niyan? Aba, eh, DSWD. Mm. Ngayon. Ngayon, pwede pa sabihin mo yung bureaucracy siguro. Yung uh, local LGUs. Kasi may LGUs oh, okay. na DSWD. Eh yan din ang sinasabi ng mga local uh, DSWD-LGUs. hindi Ang problema namin, nandito nga kami sa LGU, pero wala sa amin yung pondo. Yan ang mali sa devolution, pare. Halimbawa, yung... Uh, binigyan mo ng trabaho, binigyan mo ng mandato, ala naman pera. Na, naiwan sa national. Naiwan sa national. Oo, oh, yung pera. Hindi, hindi naman ibinigay. Halimbawa, health. Humabol. E. Oh. Education, ganyan din. So, parang, o oh, sige, sa inyo na yung responsibilidad, bahala na kayo dyan kung saan kayo kukuha ng pera. Pero ang DSWD may local, ano, diba? di ba? Di, lahat uh, ng LGU, NGU meron. Oo, yun. Mm -hmm. Hindi dapat doon ang inte uh, ano nila, integration, ikaw nga. Okay. So ano po ang uh, solusyon sa hunger? Eh well, isa dyan yung sinasabi ng NEDA, inflation. Mm -hmm. Yung sa inflation na uh, panglaban, more importation. Para daw uh, makatulong sa pagbaba ng presyo ng bilihin. mas stabilize yeah. Eh ang uh, sita po dyan, sa ganyang klaseng uh, pag-iisip ng NEDA, hindi naman nangyari yan. Mm hmm. Na kaka-import, kaka-import, eh bumaba ang presyo. Nakita na natin sa bigas, nakita na natin sa baboy. Mm. So, ano yung definition ni Einstein ng uh, insanity? Ano nga ba? Doing the same thing over oh, and over again. Okay. And expecting different results. Oh, hindi po ba kasi raulo natin yan? Na natin palagi, yung uh, importation-importation, sabi natin yan na makakapagpababa ng presyo ng mga pagkain, ng bilihin. Therefore, masosolbe yung hunger. Hindi, uh, hindi, uh, hindi naman nangyayari. Insanity yun, bro. Ano yun? Alam mo, sa construction may tawag dyan eh. Ano? Yan yung uh, bahala na Diyos palitada. <laughs> yung ita, ibabato mo na lang pataas. Kung ano, dumikit. Uy! Ay, thank you. Thank you. Uh, kung ano yung nasa lumundi, ibabato mo pa. Sabi po ano, ni Albert Einstein. Parang may si binabato na, sa taas. Uh -oh. Oh. Physicist. Uh Oo. -oh. bahala na Diyos. Uh -oh. palitada, si bahala na, palitada. Sira ulo mo, Diyos. kung uh, ginagawa mo, pare-pareho lang. Tapos, inaasahan mo, magkaibang result. <laughs> Well, sira, <laughs> sira si si na ulo natin dahil sinasabi na NEDA kailangan natin mag-import para bumaba ang presyo ng uh, pagkain. Hindi, man well, eh, but you have to, Hindi uh, naman nangyayari. Uh, yung uh, palitadang bahala na style ng, ano, ng, ano? ng ating pamala na ano yan, uh, based naman sa principles try, uh, Tried the tested principles ng globalization Ayan. liberalization of trade ito ba po ang hindi ang trickle down economy uh -huh. nakakatakot <laughs> hindi pa gaano affected ng el nino to mm. pero yung ating uh, harvest mm. ng palay mm. in the first quarter Na bumagsak po eh, wala ang, ano eh wala pang el nino yan wala pang el nino uh -huh. yun ha uh -huh. wala pang el nino first quarter yan eh oo uh -huh. uh -huh. Yung dagok ng El Nino, yung resulta niya, malaramdaman natin sa susunod na ah, na resulta. Ang uh, projection po ay 4.8 million metric tons. Ang uh, ating... Uh, Wall na na... Uh, uh, even below 4.7. So, mahigit uh, 100,000 metric tons po. Yung drop, bumaba, hmm. okay? At uh, ganito eh, ganito ang uh, mukhang istorya nakikita ko pare. Bumaba sa Central Luzon. Yan po ang mga palay producing areas, uh, Central Luzon at saka Cagayan Valley. Kaya binabantayan dan kasi irrigated dyan. Yung areas na yan, Central Luzon and Cagayan Valley, irrigated po yan. Hindi yan yung rain fed na sinasabi. Okay. Yung mga nasa, mga ninyo, mga liblib na yon, malalayo. Mga nauulanan. O, uh, Na umaasa sa ulan. Iyan pong harvest ng Central Luzon e bumagsak. Mm -hmm. Ang Cagayan uh, Valley ay tumaas. Okay. Uh, Central Luzon, Western Visayas. Western Visayas, yan yung mga negros Panay Island. Bumaba po yan ng uh, yun sa Central Luzon mahigit 11% eh. mm -hmm. Yung sa well, yung sa Western Visayas 3% lang. Yung Cagayan Valley, yun na lang ang nagdala. Kung hindi na bawi na Cagayan Valley, mas malaki pa yung uh, laglag natin. Oo. Oh. Bakit bumababa sa Central Luzon? Sa so, isang gr rice granary of the Philippines, ha? Huh? Bakit nga bumababa? Anong anong meron doon? Bakit bumaba? Mm -hmm. Dati na maano rin ba nang uh, El Nino yun? Hindi first quarter harvest to eh. Meron na ba El Nino nun? Wala pa. Aha. Yeah, The, so well, even before El Nino if I may say so pare. Kasi I mean, Central Luzon, pare. Uh Good morning. Good kulang, morning. Nagiging kulang na, pare. Alen, um, Alin? Yung irrigation mula sa pantabangan dam. Ah, na kinukulang na. Kinukulang. Minamanage na rin. Mm -hmm. Kasi ang laki ng binagsak. Target eh. nila, 147,000. 11% ang binagsak ng uh, panay 95 product. 95,000 lang ang kayang i-irrigate. Ito eh, pa, uh, nakikita ko dyan, parin Joel, parin Jonathan. Good morning. Uh, Good morning. morning. Ang susunod na ka planting season po eh Mayo o Hunyo mm -hmm. dahil uh, yan yung inaasahan mag-uulad na. -hmm. Kung uulan na at makakapagtanim na uli. Oh, oh. 'Di ba? At ang harvest niyan October. Mm -hmm. So by October medyo ano na tayo sa bigas. Medyo maganda na. Mm -hmm. Supposedly, e eh, para kung madelay yung ulan. 'Di eh, ganun na. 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 Kung ma yung ulan dahil sa El Nino, kailan ang harvest niyan? November, December, towards towards December. Mahaba-haba po yung pagitan. Na kailangan natin magbantay, yan yung uh, presyo ng uh, bigas. Sa ngayon, ang taas na ng presyo ng bigas. Mm. At 'yan eh, sabi nila, yan ang malaking faktor kung bakit bumabagsak mm -hmm. ang rating ng administrasyon. Eh dahil dyan sa presyo ng bigas. Okay? Ah, uh, ano solution dyan? Well, wala pa tayo naririnig kasi po Uh, ngayon, uh, El Nino, meron na mga think tank na nagsasabi o oh, gumawa na kayo ng measures ngayon pa lang panlaban sa La Nina. Papasok. Kasi oh, kasi Papasok. pag pumasok na 'yung La Nina, at saka tayo magkukumahog, Too late ka na naman. Too late dahiro na naman. So ano po 'yung uh, measures? Kasi yung La Nina, nakatanim na 'yung uh, Plus, Palay. Aabutan. At saka titirahin ng La Niña aabutan ngayon. Yan, yan, aabutan yan. Yan. Diyan tayo. Kaya yung ngayon, Task Force El nino, dapat Task Force El nino la Niña na yun. Yan. Oo. tama. Para workout. Uh, <laughs> Kasi isang workout. Oo. Isang taon pa bago mangyari, mm. dapat kumikilos mm. na eh. Mm. Uh, ang nangyayari po dito, eh, pagdating nung, calamity, uh, ha? Huh? Calamity pala. Last minute. Last yeah. minute. <laughs> 8.31 ng umaga sa Aliyot Channel 23 at DWIZ882. Karambola sa DWIZ. Karambola. Oh! Channel 23 at DWIZ882. Kasama natin Jonathan De La Cruz, Joel Laksamana, ako si Conrad Banal. May 2 2024. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Okay. Wag nating batiin up. tong si kasama natin sa uh profesyon, yes. Marites Dangilan dito. Uy! Ay, Marites. Ayo kung bati, batiin po ng happy birthday. Wag na, wag na, wag na. Wag po wag na. 'yan. Yan ang mga sumusulat na mm -hmm. mga book. Sila 'yung naglenda. Oh, Glenda okay. Gloria. Kasi mga magkakasama yan sina Kasama Kila. po namin diyan sa ano, Coronel, ni paring Joel so, kasama way, natin doon. Way way, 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 back. Si Bit. Bit, Bit bitog ng kanya. Oh, uh, mga uhugin uh, na uh, mga uh, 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 reporter. na <laughs> reporter kami magkakasama kayo. Oh, okay. <laughs> well, nag we greet na rin natin si General uh, Dong Palafox ang bagong uh, Solcom. Uh, Southern Luzon Command uh, command uh, uh, commanding general general uh, ano Don ni Palukos. Jude ah uh, pinsan pinsan oh uh, uh, ano ano siya uh, lieutenant general Dong Dong Palafox happy birthday po congressman uh, Pajernos ng uh, Nueva Ecija uh -huh. uh, kaibigan natin Siyempre si Kaoka Bilago uh, kahapon, Uy. Uh, birthday niya kahapon, kahapon. Kahapon. Uh, happy Wala birthday po. po sa inyo. And of course, yung isang nagbababate galing sa Anggat, uh, Buracat, mitos Dabe, yung kanyang ex-boyfriend daw, oh. si uh, Dennis Dabe. Ex-boyfriend ngayon. Ngayon ay, ay eh, miss na niya. Ito, kababata siya. ako sa Kaloocan. Merle okay, Gaspi. Ayun. Alam niya oh, oh, sir. Uh, PBA player PBA yan. Sir. Sa Toyota. Sa Toyota. Ah. Sa lang yun yan? Si Emer, no. eh, retired na. Retired? Na pagcore. Ah. Na casino. Hmm. Oo. Oh. So, Nandun siya. Retired na yan. Okay. Okay. Oh. Eh, ano? kasama ko yan. Nag kasama ko yan sa Kalokan. Pa Maraming basketball kalokan player, na ano, ha? Ah? basketball no. player. Emerly so, Malibang Liga. kay paring Conrad. Kasama namin nila, Amang Ladores. Yan. Yan. Emerly Gas. Eh, yung mga Joy Cleopas. Ah, uh, sila kalaban namin. <laughs> Ganun ba 'yon? Si Cleopas Brothers. Cleopas Brothers. So, Carlo ka din yun, ha? Ah, si Joy, si oh. Nato, mm. at saka si Benji. At saka si Marte Samson. Pare, yan ang mga... Marte. Sa Marte, iba naman lugar. Meron din siya team, pero hindi malakas yung team nila. Kalokan din yun. Oh. Maraming kalokan, eh. Oh. Wala, kami lang ang nagcha-champion diyan. Hindi <laughs> ko <kuma>, hindi ko kasama <laughs> mo si, si, mas... si Emer. Emer si Amang Ladores. Oh. Si Utol ko si Joel. Joel. Ate oh. Kim din na ilan championship sa Toyota yan si Emer, no? Oh, ba? oh. oh. Sa UE. U sa UE, UE, ah, si siya UA. UA. The, UA. UA. the famous, uh, the famous UE team yan. Ah, uh, yeah. Hindi na tatalo. nasa pagkor siya. Uh, uh, okay, uh, retired na. Retired na. Ah, retired na oh, sa pagkor. Retired na. Tapos, Sina? <laughs> naging kapitbahay nga ng mga in-laws ko dyan sa UPS 5. Mm. United Paranaque yeah, kasi Subdivision. Aba, malapit sa amin yan. Oo. Ah, ganun ba? Oo. Uh, sa may ano yan, Service Road. Oo, oh, Service Pero Road. Pero apektado ba sila mga dyan ng mga kalokohan diyan sa Ang tubig? Sa, hindi, just sa uh, Ay, ah, hindi, hindi. Uh, marayo, marayo, jan, marayo, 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 Ay, ayos yan, maayos yan. Ayos yan sa UPS5 ba eh. uh, <laughs> hindi, hindi sila apektado diyan. Ang ano lang diyan, minsan nagtatrapik dahil dumadaan ang mga truck diyan sa Service Road. In, hindi minsan. Nagtatrapik, nagtatrapik talaga. <laughs> Tapos mas traffic ngayon yan, dahil nga inaayos yung ano eh, um, yung uh, papunta sa FTI. Ay, yung Arca South? Ah, Oo, okay. nga pala. Yeah, yeah. Kaya yun. Yeah. Ay, naku, Emer. Eh, <laughs> <laughs> <Yes. laughs> Unless, magkaroon sila ng ano ron. Ano ba tawag dito? Yung, Di ba, ng ano? Sky uh, Asa, exit. Okay. Pinagmamalaki nila, maglalagay ng bridge pati. Oo. Oh. Oh pinagmamalaki pinang, ha pinagmamalaki okay. mag, aside from mag u-turn mag u-turn maglalagay ng bridge. mag u-turn you o oh, ay, oh, sa oh. Okay, eh, Mer, kung nakinunood ka may good news yan naalala ko na interview ko si May D president ng Ayala Land sila na daw ang gagastos nung mo, uh, bridge nung bridge oh. oh. Kaya hindi na kayo matatrapik. Well, eh, hopefully. Antayin mo, antayin oh. mo. <laughs> <laughs> well, that's what uh, si Mayan said. Okay. Eh, hey, yeah. na, hindi ako naka nakasipot noon sa reunion. Mm. Sa so susunod, sisipot ako. Sino mas magaling, ikaw o siya? Ah, uh, mas gwapo ako sa kanya. Chamber. Wala nang pag-usapan ng galing. Guardia rin, forward siya, no? Ah, forward. forward. Yan yung yun yung ano, unbeatable UE team eh. No, oh, so, uh, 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 Barela. Uh, ah, ganoon. Hindi, hindi. Iba 'yon, iba 'yon. Yung Amarieto, sila coach. Sila Lasuriano, ah, sila Lasuriano. Ah, si na yun. Ah, oh, oh, Nauna si sila. sila. Emer, oh, 70s. Sino mid -70s. kasama ni Emer? Sila Tito Marella. Ah, ah ay, okay. man, at din yun. Ah, oh, sila Noel uh, Alejandrino. Nakaka-develop na kaluokan, kalookan nun, ha? Ng mga player, ha? Oh. Talaga, ha. Ikaw naman, pare. <laughs> <y> <laughs> kahirapan, dala ng kahirapan. kahirapan. pero alam mo ba ang kalookan? One of the first four. Oh. na cities na Manila. Oh. Original ah. pare Ah, Manila. Pasay. Pasay. Ah, Caloocan. Quezon City. Quezon City, yan lang. Yan lang. Yung iba, mga minisipyo lang lahat yan. Oo. Oh. Tapos nagkaroon ng na Metro Manila. Tapos, nagkaroon ng na Metro Manila. Kasi nauso yung mga development style ng Makati. Oo. Oh. Na, ano tawag dito, yung uh, gated. Yes. Oh. Hindi, pero ako... Lahat ng uh, bayan ngayon, may gated community. Oh, yan, oh, yeah, nauso. Sa inyo, hindi. Eh, yung high-end doon na New Manila, hindi naman gated dyan. Hindi. Pero yan niya, ang posh uh, subdivision noon. Yes, pinakamaayon. Pero hindi po gated. Eh, pinauso ng Makati yung gated. Mm. Ang... Uh, Closed. Kaya, uh, clustered. O, oh, kaya, kaya nagkaroon ng uh, ano eh, kasi di ba human settlements, iisa lang kayo dapat at 11 basic needs yan. nila sinasabi Pagbawal bawal yung mga cluster cluster na ganyan kasi it's not healthy the traffic. Wala po nangyari. So anong estado ng traffic natin? Eh di is that steeped in law? I mean really? I mean Pwede kang pwede kang pasukan. Actually, pwede ka hindi, nakakarang. hindi makapasok ka sa sakyan sa mga yun. gated In, dun, na subdivisions. Sa, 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 BF eh. Eh, lahat po ngayon, gated That's subdivisions na. Oh, oh. you no, know, uh, All I'm... over, Pasig, Quezon City. Oh. Yung subdivision nyo, fill up. Better, oh, pwede ka okay, pumasok better doon. Better living, dami doon. Oh. Hindi ka pwede iba, iba. pumasok doon. Paranaque, eh. Montelupa, lahat gated na. Ang sinasabi nga natin from the very start, yung mga Uh, basic, basic na mga alignments dapat ng road. Kasi may national roads eh. Mm. Pwede ka ba ng national uh, road ka dyan tapos may biglang subdivision. Uh, eh, di, gigi, e di... oh. Parang, tsaka, tsaka hindi. Ito pare. Halimbawa, eto main example to alabang eh. Oo. Oh, Yung alabang sapote road na yan is a uh, government road. Di ba? Oh. government road. Sobrang traffic dyan. Traffic dyan, bro. Hanggang... Eh kasi, iisa lang ang main road. Nang lalabasan. Lahat kayo na galing doon sa subdivision, doon kay dadaan, papunta, papasok. Puntin lupa to, Las Piñas yan, bro. Ilan libong kotse yun. Hmm. Okay. Tapos, paglabas mo nung uh, subdivision, nandun yung palengke, supermarket, hmm. mall, hmm. simbahan, Talipapa. eskwela, hmm. Eh, anong aasahan mo diyan sa ano, traffic management na yan? So, ang traffic management, may kinalaman din niya sa urban planning. Siyempre. <laughs> ah, kasi kung ang plano mo, may isang malaking-malaking uh, gated subdivision, walang ibang pwede pumasok, kundi yung mga nakatira lang doon. At, at Pero, conservation. Oo. Oh, yung mga nakatira doon, sila'y gagamit ng national, uh, road. national road. Kasama ng mga iba pa. Hmm. Sila pwedeng gumamit nung uh, kalsadang yon. Pero yung public, hindi. Hindi pwedeng gumamit sa kanila. Hindi hmm. sinasabi. Yun ang urban planning. Ay, jurisprudence bayan. ba yan? Mga, hindi ba chinalid siya nung araw? noon, uh, <laughs> Marami na nagpropose niyan eh. Di ba si, gamitin, gamitin. si Binay, uh, ano? Yan, ginagamit nila. Si, uh, si Mayor Binay, Jojo, noon. Uh -huh. Eminent domain. Para mm -hmm. mm -hmm. Tsaka ngayon, ang reglamento, lahat ng kalsada, maski nasa loob ng subdivision, persado, persado. government, yeah. ano yan, idudonate sa government. Mm -hmm. Para pwedeng buksan. Mm -hmm. Eh hindi naman nangyayari yun kasi mas influential yung mga nakatira. Nasa loob. Kesa sa common. Y yung iba nangyayari, What's kaya lang, very, very limited time. O pwede kayong maggawa dito ito lang. Pero hindi pwede pumasok mga jeep dyan. Ay. Ayan, mga ganun. Lahat, hindi pwede. Hindi lang jeep. <laughs> Lahat, hindi pwede. Exactly. Di ba nga, kukunin pa yung siya mo, pagpasok mo dyan. Lalo na dun sa mga talagang, pagdating mo doon, sukup ka na, wala na. Hindi ka gaya dyan sa Bel Air, meron yung isang Bel Air, uh, ano, Belabasan pa sa bela kabila. sa kabila. Eh, dun sa kabila, yung ibang gated, wala. Wala. Talagang nakakulong lang. kayo. Ah. Eh, wala ka na talaga. Pero ginagamit mo yung National uh, Highway. At saka mas malakas ang gamit nyo kasi mm. nagkumpul-kumpul kayo doon. Oh. Pag uh, dating ng uh, pasokan na, ng rush hour, sunod-sunod sunod na kakotse oh. nyo lalabas doon. Eh di, ubus na yun. Pero kung maraming pwedeng daanan, yan. Eh, sa yung concept kasi yeah. ng uh, clustered o gated uh, subdivision, naging ano po status symbol. Mm. Tsaka nakatira, Oo. yan eh. So, ayan. Ayan. Naging uh, bragging rights Ano eh. ka? Villager. Ayan. Oh. Diyan po, galit na galit ang mga urban planners. Oh. Bakit nang, nangyari dito sa sindad? At hindi lang po sa Metro Manila. Sa Davao, ganun na rin. Oo. Uso na yung gated community. Sa, sa lahat. Sa lahat. lahat. Oo. Oh, oh, yung mga na township it. na yan, gated yan. Bro. Hindi, ha? Huh? Yung mga township. Oh, yes. Uh, yes. Pwede ah, hindi, pwede, bro. May, yung eh, mga ginagawa? Eh, eh, yung unang, mga ginag oh, wala unang, nga natatayo, yung gate. Eh. <laughs> yung <laughs> arko eh. Tapos ano, may security guard na doon. Oo, oh, kagad. Hmm. Yeah, so ano mang gawin nating modernization ng public utility vehicles at ano pang mga dagdag. -dag. Uh, ano ma, ano pang mga eklat. I was eklat about to mention I, I, was about to mention that. Yung sinasabi mo kanina ng Alabang sa Road, magiging nirvana na yan, bro. Bakit? Tatanggalin na mga jeep. Eh, sa Alamang Sapote. Road. Eh, ang dami ano pa rin, rin private cars. <laughs> <laughs> Tatanggalin mo yung Actually, jeep. hindi naman jeep ang problema dyan. Private oh. cars. More of... Punta ka. Ako, tignan, tignan mo. Punta ka. It's all private cars. Grabe traffic. Sa ngayon? Uh, ang uh, sa kuryente naman, pare. Mm -hmm. Sabi po ng ERC, uh, sarado muna ang merkado. WSM. Ang spot market. Mm -hmm. Kapag uh, red alert. Uh, mm -hmm. So sa kukuha na. Oo. <laughs> pero gaguguhan ng power yung mga distributors kung pero, sa suspended yung VSEM. Uh, pero may condition na di ba na they can still intervene. Pag may red alert na po, ibig sabihin uh, magkaka brownout na talaga. O brownout na talaga mm -hmm. red alert eh. <coughs> Susunod jam brownout na eh. Uh, pag meron red alert, etong mga distributors like uh, Meralco Hmm. yung sino yung uh, sa ano avoid power hmm. yung sa may Davao Davao oh oh sa Iloilo -ilo more Davao light and power Davao light and Koto power Cotabato light and power more yung mga ganun mga ganun uh. hindi kayo pwedeng bumili sa spot market you're on your own yeah hmm. daw po ng ERC ang dahilan nila Kasi daw, kapag Red alert. Ibig sabihin niya na red alert. Talagang wala na. Ubus na. Sait <laughs> sa na. Idna, idna, wala idna. na supply. Mm. E talagang uh, papalo yung mga presyo dyan sa spot market mm. na kuryente. Uh, mapipilitan daw itong mga distributor na bumili doon kahit mataas. Oh. Kawawa naman ng mga consumers. Ayan. Eh, saan po kukuha ng power? Ah... Uh -huh. Hindi, binigyan namin kayo ng pagkakataon na makipag-usap sa mga power producers. Meron kayong power okay. supply agreement. Okay. Eh, big sabihin, anong klase solution to? Kulang sa power, o para hindi tumaas, sarado merkado. Eh, sa kukuha ngayon yung mga distributors? Kanya-kanya okay. kanya, kayo. <laughs> <laughs> Kung hindi kayo nagkaroon ng power supply agreement doon sa mga dating, eh, sa mga power producers, o yan. Oo. Senior. Hindi, pwede pa rin daw magbenta. Pero? Yung mga, pero controlled price. Administered price ang tawag, bro. Control, control. na yon Administered <laughs> price. Control. Price control. Uh, uh, pero, may price cap. Sa, sa galing ninyo dyan. Eh ngayon, paano nga kung hindi open market? Ako, meron ako extra supply. ko yeah. under the table kita, open. kasi baka ibigay ko sa iba eh. Hmm. Hindi ba nakikita ng ERC yan? Suspended ang spot market. Okay? Kailangan mo ng kuryente, Meralco ka. O kaya electric cooperative ka. Eh, Sasabihin ng ERC, control ang price na bibilin mo. Mm. Ako ngayon, meron ibang nag offer sa akin. Hindi ba mag-a-under the table yung mga yan? Kaya ka. Kasi pare, market forces yan. Ka. Kung magkakaroon ng parallel market, magkakaroon ng black, black market. market. Kayang, kayang kaya ng yan, sa galing nila hanggang ngayon nga. Matututun nila. nila. Oh, matu Kung ay, kaya under... Ay, ah. Eh, 10 years <laughs> nga, hindi nila natatapos yung <laughs> ano... na, nagkakaroon nga sila ng mga programa. Kanina ko pa pinag-iisipan. Ito ang pagsara ng market na to. So ano na Kanya-kanya kayong lakad. Oo, oh, kanya-kanya kayong lakad. Kapag kanya-kanya kayong lakad, ano na? na ano, pa ibig mo sabihin, wala na yung formal market, pero meron pa rin parallel market. Siyempre. Magbabakbakan pa rin po yan, ERC. Sa loob. Sa loob. So useless yung inyong utos. Dapat hindi nyo na lang sinabi yan. Control <laughs> Ang control daw ang prices. Ang, ang gagaling niyo. Oo oh, nga, control. Eh, mag-uusap naman kami. Ang gagaling niyo kasi, kasi hanggang ngayon, ano kayo, yung mga Uh, ang uh, provisional, yan hanggang ngayon eh, yun ang kanila. Ang daming ganun sa ERC na provisional, Visional. authority. Ayan. Yan. Ang problema ko kasi rito, puro ban aid ang solution natin eh. Kamukha ito, red alert na. O, oh, tigil muna ang spot market. Bahala muna kayo. Hindi nila, nila for alam all. All. hindi nila naintindihan yung consequences ng so, nung maglalagay pa sila. Palagay ko pare naiintindihan eh. Kanya lang para makalamang yung yung iba nilang... ano ah, yun. uh, Yung tinitignan uh, okay. sa tinatanaw. Tanaw. Yan. Uh, Yan. Para tig Makakalamang ngayon, yung mga hawak nila. <laughs> <laughs> yung mga hawak nila ng power producers. Uh -huh. Yung iba hindi. Brad, alam na. Meron ako dito yung 300 megawatts. Hawak ko to. Kasi po yung uh, power, pag hindi ka nakakuha ng power, hindi lamang yung kita ang mga pekta oh. na mm. Ang iyong uh, system. Oo. Oh. Oo maapektuhan, baka nga mag-down yung buong system. Pag mm. di sila makakuha ng power. So, katakot-takot na ano 'yan. Ah, uh, mm. Parang halos panic mode na 'yan. Yung kanilang mga purchasing at ano 'yun, oh. nagkakaano oh, na 'yan. Hindi pa kayo, na kayo nag-uusap. Ha? Hindi pa kayo nag-uusap kayo mga pa- Eh, ko? Kunsino, kung sino ano nagsubo niya. Oo. Nata ang uh, problema diyan sinabi ng Presidente Tuloy sa kanya speech sa labor, mm. galing ng ERC. Naisip yan. Patay. Ha? Mm. Para daw matigil ang pagtaas ng presyo ng kuryente during the El Nino, naisip ng ERC yan. Ah, eh, yung eh, Ang ins and outs ba, napaliwanag nila sa Presidente. Yun ang problema ko dito, pare. Malaking problema 'yan. Okay. Mm. Uh, bumabagsak ko ang rating ng administration. That's undeniable. Mm. Kasi nakita na natin sa At Ajá, 'yung sinasabi nila, may kagagawan jan 'yung cabinet ng presidente. Mm. <laughs> Tapos ah, uh, oh, ito, wala kuryente. Uh, ko control natin 'yang. Kontrol natin ERC, uh, protect the consumers. Sarado muna ang spot market. Uh -huh. Saan bibili yung mga distributor, Meralco, Dabao, and everything? Yung mga electric co-op. Bahala park. na kayo, electric co-op. Mm. Kanya-kanyang lakad. Mm. Uh, ang ang impact niyan, pag kanya-kanyang lakad, talagang kanya-kanyang ano yan, bubukan oh, oh. <laughs> yan. Oo. Controlled prices daw. May mga areas, lalo na yung electric co-op na wala namang pambayad oh. yan at oh, lahat. Ah. Ano yun? O, kawawa, kawawa yan. Kawawa yung oh, yung mga Hindi makakasabay yan. Hindi makakasabay. Totoo yun, totoo yun. Para yan yung workout yan. Uh -huh. Kaya kayo nasa end of the grid. Ha? Huh? Mahala na kayo. Kaya nga yung sinasabi na... <laughs> Di ba? Oh, Di ba? Kanya-kanya na to okay, eh. Hindi kami makakabili. Halimbawa ako. Uh, bright idea ng ERC. Uh -oh. Hindi, uh, tapos yung ERC, meron silang ano daw, yung sub, yung price mitigation, di ba? Yung administered, administered price, tsaka yung secondary price cap, pipiliin yung pinaka lower uh, amount. oo ano? Eh, paano ko hindi sumunod sa kanila? <laughs> yun na nga ang inaalala ko eh. eh. may history tayo na hindi naman sila sinusunod. <laughs> yun na nga, yung sinasabong 300 megawatt ko. Teka, eh, putya, ibibenta ko yan. Yeah, so well, the best well, price that I can get. Of course. At this point, Uh, ano yan? uh we're yow, not in the tax business, Bob. <laughs> so mayroon pa rin pong spot market, pero hindi lang open. Mm -hmm. Ganun pa din na niya. 'yung spot market na 'yon, yun 'yung black market, market 'yun oh. 'yung parallel market. Oh, and, and, down on such sa lahat uh, market, po ng commodity market. nangyayari 'yan. 'Pag na pinagbinig pag nilagyan mo ng control, oh. magkakaroon ng parallel market. Automatic way of market mm, dollar mapa dollar yan mapa bigas mapa uh, tawag nito yan yung an oh, okay magkano ah, na ganyan ito ang gagawin ng ERC ano pwede kayong mag ano, ano? control yung uh, yung ano niyo. control your control yung, uh, control na yung presyo niyo sa katay mag-usap Bigyan namin pababawiin kayo. Pababawiin ko kayo. Pababawiin ko kayo. Hindi ah, uh, nga eh. Hindi yung ang, ang... Ang pababawiin ko kasi pagkulang na. Unahan yan. Yan mga distributor na yan. Kailangan makakuha ko. Otherwise, yari ako. Hindi, yari, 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 ako. system ko, yari ako ah, sa consumers. Ah, lahat. Oo. Oh. Mm -hmm. Paano? Kahit mapangakuan ako eh. Uh, steady ka lang. Ito, next time ka na bumabi Kaya, bumili ka ng mahal Wag mo muna ipasa sa customers Kaya prisoners. nga, yun Ganon. Yun ang workout Quiet workout. lang tayo Quiet lang muna tayo ayan. Saka ako na, ano yun Gagawa ko ng justification Ganda na solusyon, ano Ha? Gusto mo yan? Hindi, sinabi ni Presidente na That's the natin. willing dealing Hindi, nagsasalita oh, na yung uh, avoidance Kailangan daw, paanda rin na rin yung mga Diesel Diesel, Diesel. Mm -hmm. Bakit hindi ba ba Mas naka yan? Oh, hindi eh, ba mahal nun? Hindi, hindi pa sila umaandar. Pero kasama na sila sa, sa ancillary ng NGCP. NGCP oh. Noong January, tumaas na yung uh, presyo ng kuryente. Dahil no, na sila. tumasok na yung ancillary oh, okay. na avoidance. So, nakuha na nila yung gusto nila. Kaya tumahimik na sila. Hindi na binabanatan ngayon ng NGCP, di ba? Mm -hmm. Si, si na, Senator Rafi Tulpo, hindi. Hindi na napunta na na, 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 na siya ng NGCP. Uh, Ibig sabihin, NGCP. O, oh, eto so, pinakamaganda rito, yung Lamesa Dam. Di ba, watershed dyan? Oo. Oh, oh. oh. Uh, nina, was inaugurated as a sanctuary for nature lovers. <laughs> At least, meron tayong... Sino oh, na oh. Pakonsuelo uh Million Trees Foundation Dati na yan ah M W S S Oh okay Q B E G S S C Ah uh, sa Quezon City raw po magigim park Natagal na po yan. They dusted off an old, old program. oh, <laughs> oh, oh. Bakit iba? Inaugurate na Para pa ho ni Parin, Parin Jovel. Eh, Green Park. Pa yan, eh. Green Park ito. Uh, for Kasama na namin na... dati sa inauguration si Joe B. Pa. Jody B. Pare. Ang <laughs> uh, luma na yan, bro. <laughs> Luka. Eh, bakit? Nag-inaugurate ulit sila. Saka may bagong ba participante. participant Ah, uh, may bago. May bagong. Oh. Uh, One Million Trees Foundation. MWSS. Green Parks. Uh, ready na raw po ngayon kasi na-inaugurate siya. Na Nag-groundbreaking yan noong na nag no March. So ngayong May kahapon, nag-ano sila? Nag-opening. Uh, Yeah. Kasi ginawa na nila Gina yan din noon eh. Na... So, siya, eh may greenhouses ba noon? Wala. Eh. Oh, yeah, meron silang greenhouses ngayon. meron like, daw pong ng bago. Jodie B ba, ba ulan pare? Wala si Jodie Pero oh, Jodie B noon. Ay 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 hindi ko makakalimutan 'yung dialogue. Ginirao great naman 'yan. Umuulan, bro. Uh -huh. Sabi uh, nagkasakit ako noon eh. Ibang So, Lu pangalawa ito. Yan tinatawag din niya, million yeah. trees. Sana nagbago sila ng pangalan. third. Million trees. third. Pero meron na ba na no ng seedlings ng fruit fruit trees? May, may ayun daw meron na. Mm. Hindi pa pala, pala to be designated uh, pa pala. Ayun. <laughs> Ako sa, <laughs> Pero, ay, Dati meron nang ano eh yung mga 'di diba, ba? Compost waste etc. kompleto oh. na 'yan eh. Bawa Great ka place. naman Joel sa MD. Yes. Uh, kailangan ng... kailangan, kailangan lang parir, na na oh, kailangan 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 ba, nila ng Kailangan naman nila ng panibago. Sino <laughs> na itong MWS? Admin o regulatory? Oh. Ah. T, wala naman dyan, Ako, oh. hindi sinabi. Ah. basta in Byron Million Trees Foundation. in mm. Involve ang NWSS. Mamasyal kayo dyan sa lamesa. Baka makabili kayo ng fruit trees. Fruit bearing trees. Mm. Okay, 9.01 ng umaga, Aliw, Channel 23 at DWIZ 82. Karangbola sa DWIZ.